24 lang to. Ang kadalasan problema nito ay hindi siya nagre-red or nag-green. So medyo manilaw-nilaw siya. Pag manilaw yung ilaw, hindi yan bubukas. Dapat red ito or kulay green. Buksan natin. Yan yung model niya. Yan, 24. Okay, so ganito yung kanyang power supply. Yan, tapos yung main board niya, ganyan. So ang problema niya ay standby orange lang yung ilaw. So kadalasan ang problema niyan dito sa board na ito. Tanggalin natin yung board na to. Okay, so nabaklas na natin yung board na to. Standby orange yung ilaw. So papalitan na natin yung kapasitor dito. Minsan mayroon din tayong trouble nito na conversion. Kahit hindi tayo magpalit dito, gagana pa rin siya. Pero mas madali yung setup dito. Papalitan na natin yung dalawang to. Yun, yung dalawa. Ang value niyan ay yan, value niya 16, 100 UF. Yun, palitan natin yung dalawang yan. Okay, so natanggal na natin yung dalawa rito. 16 volts, 100 UF. Okay, so yan na, napalitan na natin siya. Wala tayo 16, kaya 50 na lang. 50, 100 UF, dalawa. Testing natin. So, yan na, naikabit na natin yung kanyang board. Yung pinalitan natin, okay na. So, try natin kung mag-normal na siya. Okay, so yung ilaw niya. Yan, saksak ko lang. Dapat kulay green yan o red. Kulay. Yun. Dilaw. Okay, so dilaw siya. Hindi siya orange. Tapos, lumabas na yung display niya. Yun, no? Okay. So, yun lang ang problema niyan kadalasan. Yung kapasitor na tinuro ko kanina, yun lang yung kadalasan naging problema. Pag ang kulay nito ay kulay orange or hindi nagbabago. So pag orange lang siya, hindi yung bubukas. Dapat ang ilaw niyang kulay yellow or yun, dilaw siya, no? Dilaw, yun, no? Or red. So pag red, naka-standby lang siya. Pero pag kulay dilaw, yung ganyan, naka-on na siya. Pero kung kulay orange yan, pag kulay orange, hindi pa siya naka-on. So, ibig sabihin niya, may problema yung mainboard niya. So, yun lang yung pinapalitan doon, yung kapasitor na yan, yung dalawang piraso. Pag napalitan niya na yun, okay na yung unit. So, sakit ng sanyo na ganito to. Yun o, so okay na siya. Yun. Okay na yung unit natin. So, yun lang yung naging problema niya. So, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At maraming salamat sa susunod ulit natin na video.